Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, pagkasalitaan ni Nana Ampi, nga pinauluan namat lang iti Ampi. Sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga Nana Ampi, a pinauluan namat lang iti Nana Ampi. Kung nana dito Dear Manong Nemi, tunggal maturugak Manong Nemi, iti oras ti alas 10 uno alas 11 ni Trabi. Nakasarra no kuhan Manong Nemi, nabayag nga nakasarra iti basit a karinderya nga kukuwak kanimat matunat. Saan ko maliwatan Manong Nemi ti mangala, iti naka-ekwadro nga ladawan mi asang kapamilya. Siya nga ina ken asawa nga babae. Ken di asawak nga ni Ruben, ken dagiti dua abo nga tayanayat ni Ruben Jr. kastamaten ken ni Jenny. Kasala si bibiyag ni Ruben Manong Nemi nga maprusak ti rupa na sa kunto angkan. Kasala si bibiyag ni June, iti tawan na idi nga 12 ket 2. Kasala si bibiyag Manong Nemi ni Jenny, iti tawan na idi nga 8. Iti na ikwadro na ita nga ladawan Manong Nemi. Birthday ko idi. Iti nagpa-picture kami nga sang kapamilya. Siya, nakasagkasangay. Didungdungok ken namang dungdungo kaniyak nga asawak nga ni Ruben. Ken dagiti apple of our eyes nga duha nga bunga tayanayat mi. Ni June, nga first year na kuman. First year na kumailin iti high school. Ken kastameten ken ni Jenny. Nagaragraksak kami ti dayta nga kwadro nga ladawan Manong Nemi ngem tunggal matmatak aprusak ida sa kog agkan agar arubos dagiti luar. Ape nga min nga nasken nga pumusay da. Ape nga sang kami nga natay amin asang ka pamilya. Ape imbati dak. Manong Nemi, napukaw ko ti pamilya kaya di na nakamamas nga aksidente. Napang kami nagpipiknik, Manong Nemi, nakaaldawan nga rod. Nakaaldawan nga rod Manong Nemi, ti birthday ko. Pwede mapasamak ti disgrasya. Nga tinagluganan mi nga jeep Manong Nemi ket nakidinong par. Ti maysa nga dakkel a truck.
kurba. Nagikis kami langin amin manong nemi, di ba makangig kami ti bram. Adaki ti likod, nasangsangom at ti ayan, ti asawak kanigduanak ko. Napuutak ti panakaipurwak ko manong nemi, ngam jakon napuutan no kasanot pa nagdiso. Nga di agsablin ti puot ko at daki ti ospital sa anak kanumot unay nga nasugatan. Nga di saludsudak manong nemi ti asawang kinigidwa nga anak ko. Agpapadadaabin nga dead on the spot manong nemi. Nakasasa manong nemi day di apasama. Esla kahit kumit idin ti matay. Tanya pa iti sarbi ti biyag kanya. Napukaw ko ti asawa nga ipatpatag ko unay. Kan magipatpatag kanya kan nagitidua piman. Nga anak mi kini Ruben. Wan manong nemi kaslakait kumit idin ti matay. Nga nakem amin niya po Diyos. Dagiti pasamak dito lubong. Kasta, tikan kanayon dang iyan dingay kaniyak. Dagiti gagayemi. Dagiti mangisaksakit, ken mangipatpatag ka na kami. Kaniyak. Iso nga rumbang nga awatek ti kinapudno. Ti panagmaymaysak, ket urayak met ti panawen, tapnoy nagtundanunin, ti asawak kanigdiduhan nakmi. Iti lubong nga iyan da ita. Wan manong nemi jak maliwayan nga alain tinay kodro nga ladawan mi. Nga saan latamit ang maliklikan nga prusak ida nga pagsisinublatan nga agkan. Abayatan nga arubos da kiti luwak. Arakuprekton da ita nga ladawan. Sa kunto ibaga kadakwada. Urayan dak. Urahin nyo, nga alain nakmutin na po Diyos. Tapno agdadanon tayo, ti ayan nyo ita. Sakto mata nagparintumeng manong nemi ti sulit, ti panakasilid ko, nga naisariping manong nemi iti karinderya. Wain, tajakmet maliwayan manong nemi ti agkararag. Sakbay nga maturugak. Alagdatang ang gundaway, ngagpakawan, iti Diyos, ngon yaman, di kita nagbasulak, nga nagmalmalim. Kiniti agyaman, di pa nagdarabay na kanyak, kiti nagmalim, kin pa nagdarabay na, ti karinderya, nga sangkabasit nga negosyo. Kin di palangkid daw ko kinkuhana, nga tarabahin na, iliday tangarabi. Nga sabi ko ma, nga makariingak, intun bigat, nga sisalunat. Sakto maten maturog manong nemi. Nento inday manong nemi kad kaduak iti karinderya tinasapa nga mangriing kaniya. No makariing nga kadan dumaten na templa manong nemi wano adan tumaten na pudot nga danom. Nasakbay nga maturugak mapalok ng kunukuhan manong nemi. Tay specialty mi akang runaan nga daydaywen dagiti customer mi bulalo manong nemi. Agas kaimas manong nemi ti bulalo nga isa-serve da dita Mr. PJ Restaurant iti Barangay 7 Bacara ngawat batunan ni Auntie Feli Arisabal Batara manong nemi Soda Kada Grace. Inawagan da manong nemi iti Nana Ampis bulalo. Iso nga Nana Ampis, karinderya, manong nemi tinagan ti karinderya. Na dito din tinegosyo may kini Ruben. Ni Ruben, manong nemi dahil ti Ruben, tinangisuruhan niya no kasunong agluto. Agtempla tinaimas nga bulalo. Iso din padawid na kaniya. Ngay di awandan nga sang kapamilya, wano awandan nga membro ti pamilya.
Intuloy-tuloy ko manong demi dito nga negosyo. Kaduak ni Inday, iti agdama idi, manong. Tamasukan-sukat mat iti kaduak. Adag paon ti 3 nga bulan, sa danto makitaray. O nadag paon ti 6 nga bulan, sa danto umakar. Duwakam lang manong nemi. When? Ato na makaring ako, nitibikat, agkapeak, rugyakon manong nemi ti agluto. No adan digiti customer nga agorder. Nakasagana madlatan digiti maluto ta, digiti paksiw, dalat ta paksiw met highball, kompleto. Nang ron na ti bulalo manong nemi, napalok nang meten. Tala mangrihiten, mang digon, mga retempla. Santo iserb to na Inday. Wen manong nemi, hamit kadi unay nga makuna nga naganar. At least, saan kami nga awan ti mabatbati manong nemi nga putahe. No mano, ken kasanot kaado ti palok nangek, ken isagana katemplaan nga bulalo, iti para iti may sangal daw. Maibus. Manong nemi, digo lang ti mabati na ko. Hasta tayo nagdumapay manong nemi nga putahe. Hago malipatan ti agabraw. Nasagpawak tumaten manong nemi ti na prito nga maya-maya. Wano na prito nga kaya special first class nga ikan manong. Ta no naimas isagpaw jay inabraw manong nemi apaw. Naimas bet siyempre ginabraw. Ako madlibatan manong nemi ti mangisagana ti pakbud ta damat delta nagsapol ti pakbud. Adobo igado kandat dumapay nga putahe. Kem kang runante amin ti bulalo manong nemi. Tumulong akmet no kasta nga adut customer, tumulong nga gidasar. Sakti aksukat, sakto man tagidasar. Wen manong nemi. Kunang arod ni Inday. Nana, mga lakat kaduata. Taapay. Marigatan tan kasta nga adto ti customer. Kayang-kaya. Amo no mga latat kaduata, Inday. May babat sweldom. No? Ape ko manana. Siyempre. Dito sweldom kat sweldo ti dua. Nakas pagkarikat na mga lakat kaduata. Baksayan ta sweldom. Ay? Halatang roden? Ewan gaya, masalutsud ko man Inday. Yan ha? Pangit, iba naman ti sweldom. Kat panakkalan man. Kang kapit ti bonus, no kasta kag swerteta. Abi nga saan ka masangbat? Dahil kaming boyfriend ko nana. Abay, agkaradawat. Abi nga si kakabahit at dawatan na. Ay nagloko ka ninday. Boyfriend mo, live-in mo. Hamad pa nga makuna nga live-in. No mailiw. Umay-umyan dya balay. Kadagkayda kami. Pamaranang tamatan dumawan. Ay, nabalasan ka kaya, di mo lawad-lawan nga hot-hot-hotan na kadata boyfriend mo. Kaya't mong sawa, nagkakaida kayon. Wala na. Kaya't adama pasamak. Siyempre na, na nagimas. Punay ka. Kasano nagsigog ka? Dato nga tiro riot. Tapos ikasar na ko. Ay, na Inday. Anak nang gusto mo ka na dyan lalaki. Jacket, daw-dawatan na ka. Hot-hot-hotan na ka. Ito nag-asawa kayo nga baka isot pakpakan na, minbas nga sikit, isurat bang pakan ka. Ipatpatig ko mahit ngamin nana. May balakad ko king kabalasan ko. Di ayatem, ken pakiasawaan. Tay lalaki, nga amo na nga ramidan ti obligasyon na. Panagkunakit sa dut na boyfriend mo. Baka adobe ti bisyo na. Magsusugal nga ron. Ay sus, po ay. Piman ganto pa Inday. Balasan ko rin ito tilaglagi pa balakan ko keng ka. Imulam ta panunot mo. Imagine. No makaasawa ka, tandaan, iti madinga bisyo. Makapagtungpalan na, no awan ton, ti maitad mo, isugal na, kabilan na kanton. So, ano siya, kasi ka, may balakat ko keng Inday. Tapos nagpaod ka dito, ha?
Isinamon da dyan nga lalaki. Iba't pati kong harod na. Ay, po ay usaram tapanunot mo sa nga tapusom. Manong nemi adda digiti gundaway nga arakan na kami digiti agpalpalama on street children ako na ada. Kargad da manong nemi no kasta nga malam. Wine. Kudang arod ni Inday. Nana, daman na digiti disturbo dito sa akong kalendarya. Abay sino, digiti agpalpalama. Nakadungdong rin naman nga rod. Makaperdi di negosyo na na. Babam lang ta. Babam lang ta. Binugtak ko ida. Kaya? Pimanaw da. Ang madadamat manin eh. Iba ka magkatakuha da nga ganda tibagin at amyanan. Kaya makadisturbo nga peso nga sumbrak rumor di kiti customer. Tanong man tumanamdama. Isagana akto iti merienda daw uno kanenda. Kaya peso manong na mirimwarak. Napanak tibagin at amyanan. Ay, anak ko, ada kayo manen. Ay, nana, nanampi. Mabisin kami. Ayan na kami nagdinaganak kada kayo. Mat sumungbat. Arami din ti gobyerno nga takada gito eh. Ti among akit adda na gitay ahensya ti gobyerno nga mangkita kada gito nga agpalpalamaw. Agwalang-walang, pahala, palaboy-laboy. Ubrak tumanten manong nemi iti mangisagana. Ito oras ang gabasin lang pamudpud na ti bisinda. Alangan met no. Itid ko ti kompleto ka. Ore dalawalo. Ikak mat ida manong nemi ti sidada. Kasla ko ng madjat meal. One. Makalak ti styrofoam. Kakti bag-ain na po'y. Dua klasit sida. Sa konto pa ang ipaitad kaniya. Inday. Mas bisuot tumat ni Inday. Apa na bisuot ka? Nakamisuod ka, mang tulong, kada gini mabisbisinan? Muna tagbisuot. Ay nananaaya, patsendak, marwam di kita, isong agsubli-sublida. Mabaam nga ta. I-report ko ti polis, taog umay da tiluin. Kit nang tiluin dila pag ipananda. Kit ibalod da, sinumang pakang kadakwada to nagtipagbaludan. Kit di gobyerno na, ksus. May balod naman, parawaran na dumadlang. Kitulitan na tumanin tagsusur ng palpalama. Nana, tibay balakad ko, Balbalakadan dakman, may panggap iti boyfriend ko. Balagadan kayo mat kadagita ng araramidan nyo, kadagita, marwando ko na kita. Makaperdi pa, iti customer. Siyempre, makita tayo adata ka, nadungdungrit da. Ang damit nga manggulgulong. Na timadi agad na biglang sumrek da nga agala ka nagiti tedda o no agigup ka nagiti saan nga naigup nga digot bulalo ngam saan damat nga raramidan ididamo lang ngam kapata iserbanta idat kanenda adamat panakalamisaan darita amyanan kariderya iti mayat sungela nga itedin na kita agtungpal kan Inday paset da ito itibiyag tumulong ta ka nagiti kasapulan ti tolong di mo amuaya nahandala ta mapupukawan ti customer kapag tumulturong takadakwada. Bahala kayo nana. Baka dan makapanunod ka na kita nga sirken dat karinterya kita takawan na tayo. Ano? Kahit mo sawin, ipayan ta kinembag, pagkaramidan ta kadakes, aduk kasta na. Saan nga mapmapnig? Nga naroon na kat agmay-may sa karito karinterya. Kasanon no, ikarikatan dat mga rak-rak, tilak, tiridaw, sada kakasirken, baka nusam mong itad ti kwartang adakeng ka, baka papatayan da ka. Handa nga maramit kanyak na tabalasan ko. Kabuta na yung bagak nga tao. Nagadudya ta, dagiti na kayong imbag, nga iso na pa iti patayan da. Malala, no, patayan da ko na, patayan da ko. Mapanak ba ito iti den na, dagiti pamilya. Alay ka isang dagiti hanagkutikan. Adaman takiti gondaway manong nemi nga tawagan ni Inday ti police station no kasta nga adaman na di kita agpalpalama. Uno, di kita palaboy-laboy. Mga bakang ngagagtungat manong nemi ti sirena ti logan di kita police.
pick-upan na tungatan manong nemi. Asin naman ang tinapanagay nagpatawag ni pulis ha? Sika man ni day? Masurunak na. Siyempre, ikam tumanin ida, sak tumanin tibugar yung mga mapanmangtid, iti kanenda. Hindi na siyat no, tiliwan na tapno, makamon, ti gobyerno katakwada. No, apigid din kami nga, dati kita. No, apigid kami nga, awan di kita naganak katakwada. Damat programa ti gobyerno kat na, nga mo ka, so that makamuno ang dadagkasta nga nabaybayan. Dito ko mamapan ka dagitay balay ampunan o dagitay orphanage. Damat kakasta kahit dagitay mabaybayan nga awan naganak mapanawan da. Damat mga lakadakwada kahit. Ngun ang ay po awanan ti masakpay. Makalawas tong awan da manong namin tunakwan nadadandot manin. Nadadamanin nana, dadamanin. Inruam mo nga minida. Bugtawak, bugtaka kita. San? Bam sakti ba pan makisarita katakwada? Nimpag malim yun, nana ampi. Patinagan ko amo yun. Abed da kay manin. Sa bali manin na rupa na ito ya. No, dadagit dumakil. Pamanan na. Kaya po, adari kita mga lakadakwada nga trabaho basta. No, habang umpit trabaho binana. No, kaya't no nana, sumrek kami nga trabaho keng ka. Da kayo amin? Wain, oray libre lang kanin mi. Basta, agjigos kami, kananda pagbado mi, ada pagturugan mi. Saan kang gobyerno tapno aramidag tigasta. No, may kakit mabising kayo o manalangin na pakanang kayo. Ha? Uy, nana, saan ka gararami ti mandi hang kaya taktakaw. Kapilitan na ko hang takaw kami, no, awan ti mangtid kanan mi. Yan po, na yan. Basta saan ka taktakaw? Saan kayo mag-iap-apa, hang kaya kakabil? Nasamunod kay gindi Hindi kasto yung nalangayo. Nalakay ko mga agsakit. Pagturuturugan nyo ngay. Ang burmit na maturog kami jay waiting shed. Kung saan, maturog kami jay eskwela, jay plaza. Nakabangbang paket na timurangdan, manong na yun. Ayan. Adag ngiit. Makita mo nga nakabangbang bayan di susapo. Ayan. Kabot na masulit ni Inday, manong na yun. Nagserbi katakwada, nagbaliktad, isunti mang isagahan at kananda siya kung iti umay mangipan. Hangkay to ka din nagsubsubli anak ko, kat magastusan nakmat. Mapangkay iti sa bali nga, mabali nga panganan. Takamat-kamatid na kami matana. Bagsagin na kami pa kabilan na kami pa bakalan na kami, no masidag kami. So, napya dito ito, tiliwan da kam lang di kiti pulis. Ibalod da kam lang tagpatdang. Sa da kam tumanin parwaren. Nakaimimas namin dati digo nga itid mo kada kami nana. Ore awang bagas na basta digo. Naibos kami yun di bagas na. Digo ti bulalo. Naimas kang talaga digo ti bulalo nana. Umay kam tumanin po aya. Mapagay matiti sa bali Ore digo lahing masapul kumet. No may busanak ti digo, di mangarami dak tuman ti digo, no tapay dagiti saan nga nalako nga bulalo. E di man sa nga aldaw manon nemi nakariingat nga saan nak nga riniing ni Inday. Dikit aldawin. Adun dikit customer, kit aumat langin ni Inday. Dikit kakaasya akong tasisiyaklat. Yan na, mga laka kami tikadwam, mapiawan ni Inday. Diyak man amon no nakinuha na rin yung Inday. Pay nga awan. Alakit pasensya kayo na medyo maatrasa kaya. Di siya kaaminin. Orita nakasagana mo ito dikit naluto, uno maluto. Si katagidasar, si katagumong, si katikahera, si kapayan ti parainaw. Embang,
tayo di tayo nga aldahaw kat awan di kita palpalamawon di kita aya palaboy, magkatang-katang di kita street children, manon na yun. Saan ka narigatan. Nadabes ang lakay, manon na yun, nga simrek, inisidgat. Anat order mo kapsat. Abi, kumusta ka? Ama muna. Abi, saan ka nga makalasin? Siyak ni Andy. Andy. Awa naman mo nga Andy kapsat. Di mo amo ti Andy at sabon nga Andy taawag mo kanya kidi. Di ba ti Andy kit Andres? Daris. Ay, malagip ko. Daris. Ya po, ya. Kumusta ka, Daris? Tinaudi nga para kakita kang kaagad, iti tabon na kiti agama. Well, so, kumusta ka matan na awang pa asawam? Kapit di ka nag-asawan? Hanin, awan ti panggap ko nag-asawa. Ay, sus apo. Nung nakiasawa ka kumaidikal pasan, tit makatawan, sibod na balo ka, anak mo pala anak mo ita. Hanan ko nga ganak ata, nagpalagitak mo didin. Basta, kaya nangampun ka kuma. Kaya sinunto pati mga sikaso ka, ampi. No, ama, umapamunto matandanunan na di Ruben. Makapon ni Apo Diyos. Ay, Yesus, Apo, sa mukha ng tikastak. Ano mga orda ti kwarta mita nga maganggaran siyam, akala tayo ng usyom. Agure ka, Daris. Agurdar ka. Ay, nahimas ka nut bulalom kahit ramanak man. Mabigla nga ron. Ni Daris, kas malagip ko manong name kat nagkakaredwarang kami ti elementarya, kari ti Ruben nga asawa. Sutil dito nga lalaki di. Kanahid ng agkabkabil kini Ruben. Takaslada agkarebal. Hindi adda kambalang elementarya. Imsam kung nga nakitkis sa amin nga nakitkita, hindi adda kami ti high school. Aging nga naggraduar kami, iti high school kani di Ruben, na imadayo tanapan nakigasang ka sa Ija Manila, nabati akmat ditoy. Nagsibre ka nga sales lady, kada waitress. Aging nga biglang nagpakita kat ison di panangarim na kanya. Gabuta talaga amat nga patpateg ko ni Ruben, manon nemi. Agpadpada kam idi nga 2023. Idi ag-asawa ka. So matente pa na kay pasdek manong nemi dito yung karinderya. Tanagigan ka no isuna manong nemi ti restaurant mo, karinderya dyan Manila. Manaadal na ti templa ti Bolalo, tinagyanan na nga restaurant. Dito karinderya manong nemi, ito isti nga impasdek mi, ngayon paabay mi, iti yapan nakabalay mi. Katibalay, manong nemi, katadda talo nga kwarto. Kwarto may di nga gasawa, kwarto da junior, kendi ti Jen. Yung bakanten, nagdadwa kwarto. Tadjakbat nga rod kahit nga umyan inday. Adamat kadwa kidi, manong nemi, nga stay in. Nga iso di kadwa kidi, nga mangopar iti balay nga napanawan di asawa. Ado iti tagaram kanyak manong nemi ng jak pulos lidoktan ti puso. Ita, manon nga, nako namon, manon nga dekada, manong nemi ti simbang bay. Nasurukin nga 60 ti tawin ko. Huwag ngagpaiso, ti bagpimpintasan na. Akit, napiksak man pelahin. Gapo siguro kadagiti ipapaunig ko. Tara ito karinderya, manay po di tinrugimi, manong nemi, kat saan ka mga nag-usar kadagiti dado mga rekado nga. Sabi kaya't nang naroon na ti betsin. Saan ka mga agbet-betsin? Iti-serve ko manong nemi ti Bolalo. Mat sa bali customer. Baluak magtanampi. Kat kumusta nga, di kita anak yo. Dami na asawa da.
Agbay may sakmet tayo. So nga malagip ka. Hangko malipatan na ito yung karinder, yakat adamat palagayam. Kaya na ito templa ti bulalom, kastoy pala ini. Hanggang balbaliw at hangko ba't balbaliwan si cretens ko. Agad, ano nga tanong padasam pa nga, mas na imas. Ano yun, kastulatan. Tamangan no, mas na imas kita, jak masarapa da kita agbaling ang customer ko. Kasapulam ngamin ti kadwam. Ada kadwa kam absent. Tikait ko sawin. Kas kumakanya nga lalaki. Kasapulam ti lalaki di biyak mo. Dita ka manen, daris. Kasta naman ti bagbagam, hindi. Si kamat timbilang ko nga press lab ko ket. Si kagangangaw kasta. Aman. Angem nalalang met ngamin Daddy Ruben. Amam no awang kumapit ti asawak, hindi nabalo ka. Talaga intuloy ko kumanti nangarim ka. Imununak ba't kami nga nag-asawag gamta kayo ka Daddy Ruben. So nga, dito panakadamag ko nga natay di kita agkaama makit talaga yung karigatak timay. Nakatayo ngamin tinakikamangan. Tiga mo ta, balo ako ang gantag may masakon, nagsubli ako nito eh. Barbaring ko nak no, dito pa nagharim ko king kaidi kita, maituloy ko ita. Ay, dares, laklakayan kan, bakit ako? No, aging tartare pa lang ti o, dari ti ora, ti may sanga tao, ampi, hindi pa lang aram na. Susapo ya, tilay bagbagam. So nga, wow, may kaarman. Anistom kindi, kaya masapo na bayadam na ita, jack in libre. Talagang bayadak Nagbay sumanong name sa anak ng sinardingan ni Taris. Kung may tumultulo, bahala ka ko na ka. Basta isot agsong road, no kasta nga, agpalok na nga kitiya kukod na para bulalo. Sa nakit ibagang omyan, loko ka. Agawid ka, na maturog ako. Umiyan ako, matugturog ka. Maturog ka, agawid ka, papulis ka. Sabi nga, di mo palubusan tarik nam. Di ka di mailit arakop, di may isang lalaki. Kahit narakopin ka kastoy. Kapag layat na, anong name, di kinusoyak, di salang na ko, namanabok. Aray, hapok. Abi ang kong tara, naburak sa amat ang titlog ko. Kahit mo tanayunak pa. Hoy, dares, nakastatikan nga natin kanyak. Sa sang kanton nga, awatin pa nga tumulong. Pumano kan, hagan to ang pagpakita. Napaidam ka, mataging kukuna ka pala, loko to. Haampa nga naglunit data, mabalin pala, magkawid ka kunak, dayunak takugtarak mo dala. Sap, kinugtarak, kibong-kibong naman nung nemidag buwelta ko ng hore na eldramudo. Hagan to nagsubsubli dares. Dahil ito ano pa nga, lumakay ka loko. Awanan kanyak deta. May salang dilaki di biyak ko. Ngam na daduma man ang naming kasla mapampanunot ko man. Wana ngam no kaslamad laki ni Daris. Padpadamat din ng salog tirik nami. Wano, salunat mi. Dila iso. Ay, nalag kong kinaapod Diyos di kasasahat ko. Adumat di talaga tinatultulungan. Anak to nga tamat baybayan, mas pagarikan tagkasapulan na. Iti mga sikason to kanya. Iti may sangal daw, manong name yak problema manin ni Inday, at manin di kita palpalaman na. Mala. Basta, dalakit bang gulo. No, ang kurang na iya, digo nga masapul da na, di kita hambat nga narugitan nga digo. Pagtitipunan mo, tesot itadta. Paano na nata, mga aramid akman ti pamuspusan, tapno santan mo umay. Uy, ano taramidam? Laukak ti sili, nagititi ko. Tapno, uy, sa mga aramidan data. Tapno santan doon umaway na. Sa mga aramidan data, padasam nga aramida, dala reklamo ta ka na kita, maiserve ka na kuha da, makita, ikating ka.
Emiti may sa nga malem, manong nemi, nakiktutak. Itita, ada bigla nga balasang ata. Nga tayag, ngem na dungrit. Dapay kasta nga edad, nga palpalama. Bigla manong nemi nga simre. Napan itinabakan tiyan nga lamisaan. Nakit kanin na matandag iti subsubra. Tadda. Ay, balasa ka. Ay. Ah, nana. Abay, matidikitan. Nana, sorry, nana. Mabisinak lang ako nang aminin. Isasapo kita kurag ka. Nalatata, ikang katiya hanggang subsubra. Baka no, rinog kitang dreta. Hante ba nakita no? Anyat namnamay andan no? Isubli-subli na kita. Uray na basta lakit na hangan na pangles. So, isus, gura ka. Inday, magawad to'y. Abay nana. Ala? Abay si marag data. Katundong rin, kusot buhok na. Tirupa na. Nakarugurukit. Biglang arot nga si Mrek. Katne. Rinugyan ng tulo ka na kiti nga makan. Isa ka naman ti kanin na. Tayo man na. Sabali man na klasit, palaboy da ito. Balasan ka? Balasan nga. Kaya po. Alam, banda kasalsalita nga rito siya timang isagat para kang kwan. Umungumundi kita. Tabak-tabak-bakan siya. Isaganak manong name kompleto. Wine. May isang order nga bulalo manong name. Sa inikkan pa itinateng. Niyakit nakalalis to ng inipos. Double, triple rice pa Nana, yaman na ka na kayo. Isusabo ya, jakman makasla, jakman mati balasan ko. Ti amok lang, nagpalpalama ko muna kita, palaboy dito, akit kita ububing pa Muna taong mo? 19. Inako na. Kagit pa namanin. Awang harod. Nagsapsapulak na trabaho. Kaya kasano nga makastrik ka trabaho at kasta nga langam? Agora ka. Kalanta. Inday. Naman ni nana. Apo, reklamo na ya. Abi nakareklamo ka. Aginaw kansa. Allah. Ina naman. Naglaing kayo. Abi ginaw ka nga talaga. Talon nga bulan nana. Iso nga mangkita kan tikaduang mga sabaling kasukat ko. Tayo itong takilan tiyang ko. Baka sa anak to ng sumurek. Iyalang mga roti ka. Tuwalya. Sumurek kayo balay. Tiban nyo. Nakakilam na do tuwalya jay. O na siyak malangin. Hindi ka kami da kayo nanan. Puna siyak malangin. Siyak latakang kalayo nin. Nabanak nangalaman ng nemi. Itiya, nabiit ko pa Nga naosar nga panty. Bra. Sa dagitay daanan nga arwatek. Nangalak mo tin manong nemi itiya. Tuwalya. Adasaan ko nga naosar pa nga toothbrush. Shampoo. Kompleto. Sa gano kong tiban mo. Sa ako pinayabanin manong nemi itiya. Customer. Day, bao magtunag. Wala na ko, rugurugit. So na nana. Mama, ni bao mo. Hamad na rugit sa kanakit. Gakano sa dyan. Magnakad dyan Nang kung imbaga ni Intay man. Why? Ito sumbrek. Saka-saka gaya mo na yung batang chinelas mo. Ang chinelas ko, nana. Talaga saka-saka. Susapo aya. Na. Alam na to, arumatime tayo, sobrang kadiban nyo, agdigos ka, agludlud ka. Adentid ko rita nga braken panty. Hanga bale, tanamisan ko pala nung sarita panty. Dak, nalawa na ito, nana. Ano sa pilang igatangan ka doon sa bale? Mangisibrukan to. Nga makabayatan nga awambay, usaran pa lang. Sa detoy, short. Sa detoy, manaking ka detoy. Napinas pa lang. Alam sa marakan, tagdigos ka.
Kabayatan manong naming at di balay wano di banyo tijak pa mo tinagan na idi manong naming. Hala kayo na. Amanin intay. Makasarak ito lang at ti tao nga pagbabawian niyo. Ano ang pagbabawian nga bagbakan? Kasan namang limlimo dahi ta? Kahit kaslaran tayo sakit ti mga alagin ko ana. Isun at kasukat mo no talaga kahit natagbadi dito. Oh. Kasi no kalpasan ti makabulan nga kadana kita biglan to nga takawan na kayo. Di yung man lang arod dagos nga mapanibang ko diti masapsaam sumsumrek mapaspastrikyo. Tano mamangkay gatang kuno siya ti mapanaggatang kadagiti kasapulan. Adamat bati tabalayo. Kasi ano masarakan ng di pangiduldulinan nyo. Kitakawan na kayo. Ilang-lagi pa nyo ato pati alahasyo. Lanana. Baka nung matuktalan yun to't panagtakaw na kita makirangat kayo to. Uno karangat na kayo kaya mapapatay na kayo. Abay ay balasan ko nga husgaam. Tipadam nga tao. Pagbalin na mata nga dakas diya tao. Adot kakasta. Mangnimlimod nga nakurapay. Ngagpalpalama. Susapo. No kamen ko mati sindikato iso na aping pilyan na palang tigagangay lang nga basi karinderya alaman. Dakay nga rutin na lokay ti Rignana. Mapanggo mga rod ka na kita adda security guard na. Dito at nalaka nga pagtakawan na. Hindi ka man nagkukuna ti kasta. Pag isuunan siguro inday. Kaputa dandani ka nag-agikat dito. Tapos masikog ka maten. Ako na adan kasukat mo. Nga maguri ka balasan ko. Dejay manghut-hut-hut ken ka nga boyfriend mo. Isot nakabuntis ken ka. Iso na. Dejay sugador. Nga daw-dawatan na katisugal mo. Ay apo inday aya. Nanamot. Diyak ka dibat kung ka kaeding isina mo. Lap ko matisuna. Makaamu ka, dibiyag mo. Manong nemi, hindi makasukatin ni anat-nagan mo balasan ko. Di mo pa imbaga. Janice nana. Sakbat ni nana mga ampi. No aping ampi, amparo. Tapos nagan ko. Yung palayaw ko ampi. Janice, dagan mo. O nana. Anat among nga trabaho. Amo kami nana. Ano kami trabaho dito idi? Nagapukid sa probinsya. Imayag nakigasang-gasag dito eh. Di ba kadakes? Basta da papanak. Pagtrabahuan. Kang kanayo na nga danda ni maramas. Hanya? Nagpaaya nga katulong. Kahit nakaramisan ti amo ka lalaki. Sarkan na kitik silad. Ito na pindas ka man namin. Kita pa basta adun dagli simbre ka. Kaya dapat nga rin palubos mo ang kastutilangan. Kaputa. Awan nga rin ti mabalin ko pagsarkan kaputa. Mabuti nga ka rin ti posible nga raming danda. Di adada nga mabutin ka kung makitagwalang-walang ka. O nga rin. Namanin adamayat amang ramas kanya. Itarayak to mo na yun. Nagkikisak to nga paarayan. Doon naggapo ka sa probinsya. Api nga di ka agawid sa probinsya. Kahit matigasat mo dito, balasan ko. Kahit mo sawan, awan pa ito nagbalagay ng ramis kang ka. Di kahit mga sawan, tawin mo nga 19, virgin ka. Kakaiso na nga dayaw kung ibagadag tatangkin nanang ko. Nasalak ni Baktis. Salamat madakti dayaw ko. Ay, buhay kita nagasat ka balasan ko. Napitas ko nga ron. Na danton pagpletek. Nagamit aton sa probinsya. So nga, agubra ko malitoy. Jesoldo, urnungek. Napiyan tulamat na pagpletek.
Kan na dan tumat iyawid ko Iti pa nagtrabaho dito syudad. Manipod met idin manong nami ison ti kabalay ko ni Janice. Owen, duadamat lang kini Inday iti duapay nga bulan manon nami. Ngamidi tatakkel ti tiyan ni Inday, nagikatan nga namin pinsan kat dududwa kami kini Janice. No kunay kanal alibtak ni Janice ngam ni Inday manon nami kat usto. Saan nga nareklamo, natudyo, no nyaman ti bagat, tungpalen na, o rejak ibilin, no nasken nga aramiden na. Kat maragragsakan ak siyempre. Imadupay matat, tinayon, ti customer, gabota, malaksid nga na imas, ti daw-daw daw, no, subli-sublihan da nga bulalo, napintas pa yan manong, ti waitress ko, no, servidora. Napintas man ni Inday ang napimpintas ni Janice. Nga saan ko mga karinderi at may bagay kayong kuwanan na dikat first class ko mga hotel. Kaya dikat tayo ang unay nga maggusto ti bulalo, ganda dumampay. Dito yung matento umayanda. Hohen, anong name akit magkagsakan na katata. Imado matinting kami. Agad naman at sweldo idi ni Inday, manong name, ingat nga tukpayin nga inted nga sweldo ni Janice. Anak matin ng madandanagang gabatan adang kaduak trabi, gabata siyempre. Kinakoparan ni Janice, ti Siled, dedi Jenny, manong name ni anak ko. Isut mang riing kanyak ti bigat, no riingan na kon, manong name nakalukatan ti karinderya, adun nagiti customer. Gabot interesado, nga makasursuro, nga gluto, manong naming, sinuruwa. Indid ko king kuha na ti sekreto, manong naming ti bulalo, nga specialty. Sisyak kadilahin na natin, nangitadan nyo ti ususto, nga templa ti bulalo, yo. Siksika lang ata, sigamit lat nag-interes. Hindi sinoktam nga Inday akit, ti hilig na ti loto. Hoy, agisagana lang kada kita ibagak gisagana na. Yung dinabad ininteresan nga isut agtempla no siti nga makaamot iti tapos usto nga templa. Yung siya kahit indot ko amin nga templa. Agama nagnana. Hagay mabuting nga posible nga kakompetensya ka ito. Taapay adarantam nga mang kompetensya kanya. Awan na. Kasta nga hindi kita manumdaman ko kin mangmangig kong istorya. Nga niya. Nga dagiti kakasto yung negosyo. Posible nga dagiti kakompetensya na kat nagapumit lang kang kuwana. Alakat kasta agagangay lang. Kanya-kanya ti kaasat ako na. Mapayan ako. Anat intinaduar mo. High school lang na. Nabuta na kurapay kam nga rod. Adamat lagor oray kang ka, nga naganak kang kakapsat mo di probinsya. Tatang ko lang nga nana. Dagiti duwangin ino nga kapsat ko, na ikamang damat ti adayo. Ang pinanawa mi tatang mo. Pinadas ko nga rin tinakigasan-gasat ito'y. Ang taksang gasat met. Amin nga papanak. Panggapanakbat nga ramisan. Aya po, aya. Saan ka nga nakapatang tinasyata? Yung baglakid din, turugnak ni Apo Diyos dito yung nana. Katne, nakaurnong ako. Ganito no, adadupit urnong mo, panawan na to. Nasa po lang agawin ak di probinsya nana. Torek subli at tumit lang. Yung ton ka ano. Ito no, manayo ng petorno ko. Kasunod kabayag na. Akatawan, duwang katawan. Alakit sa sabi ko mga anak ko, duwa taon mo, itisidong ko. Tano kas pagarigan ta talaga kahit naktong na panawan, dyan is, siguro kita doon tumatan na kasagana kasukat mo. Na naapag may mesa kayo. Inistorya kang kuha naman ng name, di may panggap. Di pa nakapukaw ko ti pamilya. Impakita kang kuha natin ay kwadro nga ladawan, kasawak, ladawan mi
iti asawak kinagdituhan na ko. Nasibibiyag da ko ma, muna taon da ko maitan. Akat nagraduar da ko man, iti college. At ako mamatan apo ko, kapo ko mi. No? Saan da nga natay? Nagraduar da, nagtrabaho da, at ako mamatan asawa da ita, at ako mamatan apo ko. Sayang niya, nana. Nagwapo ni Joe, nagpintas ni Jenny. Nagpintas ka. Nagwapo mat ni asawam, nana. Ang garon. Sabi ka saan kayo nagas-asawa? May salangan lalaki di biyag ko, balasak ko. Katsi ka. Diyak pa yung napadasan tinagdanti boyfriend. Makamo ni Apo Diyos ka na tayo. Basta saan tayo lip-lipatan ni Suna. Manay-nayunan, titawen ko, anong name angem nasarong atak matlatak inapudnunak at saan kaskarigdad dumatang vitamin agme-maintenance dan ako naknaroden na amok ba't agasdan tibangan amok ba't kontrolen idyak ba't dagitay makapatawad sakit nga taraon nating nga talaga tibang gusto wak nga paunan. Eging ka nga natanunan manon na iti panagpakatan ni Janice kanya. Nana, mailiwak matan sa di probinsya. Adan, ornong ko, kat agpakaadakon kang kanana, mapingarot ngagsangit ka. Di ka kumakayat ka panahon, nana. Nagbalin kayo ba't nga nabatid ka niya? Kat nupanawang kayo, agmamesa kayo. Ngayon ta kayo matlatag ko nang alis to lang ti mga alat, ti kaduayo di tao. Sabi ko man, dati sumukat kanya, kat hanggang gabot na siya ti mga ibaga. Nakasarak kayo, di kas kanya. Nga nangibilang ka na kayo ng ina. Nalagat saan tangag sangit nga dua Tangore siya kat ibilang ka ba't nga anak Janice? Dakbat kumakayat nga may sina ka kanya. Ala, siguro kat gasat ko ti kastoy isinsina da. Napukaw ko ti asawa kaya nagito anak ko. Dimteng ka ti biag ko anak. May bilang ka anak. Sumina ka met. Nasaan ka nga pumusay, na dagat umadayo ka lai. Nasabi ko ma, tagkita tantupay. Sabi ko ma, iti panagsublim dito, hinumalagip mo tagsublik at si bibihagak tupay laing anak. Nakairot, di pa naging narakop Mickey ni Janice. Pinagnaroden na adon sakit ti karagam. Napanag nagshopping, kadidial daw nga pakadak kada kayo. Saan lang nga para kinitatang ko. No, dagat para kadagiti kakabsat ko, kaanak ka. Kanda dumapay nga, mabaling kong tumatang na ipasarabo ka na kawada. Ken, ananadam ti kwarta nga awit mo. Aumit kanyak ti kwarta, tanakabang ko nana. Ay, huwag kaya man niya. Pangusaram to nga na kwarta nga ornong mo. Jakam to, jaktulam mo. Baka kahit mong tumatag negosyo. Kaya ito nga negosyo balasan ko. At intad kumot amin nga formula na giti templa ng Rurati Bulado. Siguro nana. Awanan ni Janice manunay mi nagsubli ni Inday. Nakibin na manunay mi ti anak na. Nana, agyanak dito yung angim. Agyambay dito ti anak ko. At ako mat sabali nga mga iwan keng ko anak. Nakit saan lakit din nga sa Samir. Nasingpat mat. Kadya asawa mo nga saan kami nga nagkasar nana. Live-in lata ka na yun. Ano? Adan sa baling asawa na.
Kita mo kadlaing ay akat nasayat. Nalo ni nana apa yung nasayat? Nasayat tasa nga sikat inasawa na. Nalo sikat inasawa na ko ma. Kat kabkabilan nakalakid di. Gusto kayo nana. Kapag dadamag ko nga dyan inasawa na kat kabkabilin na o makita. Abay nga mga saan na kang inasawa. Idi awanin ti maitid ko keng kuhana. Dinakmutin kaya. Ako pulos suportahan na ti anak ko. O, makita? Hinutututan na ka lang, hindi. Sinukugan na ka lang. Nga da baka laglagi pang kayang kuha na. Uwin, ang abaling awanin ko naknana. Adamit ni June, ti anak ko. Nga baka laglagi pang kayang kuha na. Iya po. Sobroon ay panagayat mga amin kayang kuha na. Hut-hut-hutan na ka lang arutin. Susabo. So, nagyanak dito latan na kadkaduwain ka. Ganito nag-asawa ka man, una damayat kang kakit asawain na ka, di awang ka tumanayin. Kapilitan na nana. Dagpapintasak mo barbareng na adan to mayat pa'y kanyak. Siyak nga disgrasyada. Talong nga tawin manong nemi ni Inday, kanti anak na nga nagyan kanyak. Idada, ibaga ni Inday, manong nemi nga boyfriend na. Boyfriend ko na. Nasigpit samit. Nasigpit. Kung amin, so nga niyam amuka na kayo nanata. Mangkita kayo kasukat ko na. Kadiyawin na akong jibalay da. Mapukaw kamat manan. Hanga baling nana. Adamat kasukat ko. Di placard mo dita nga wanted servidora. Ay, alala. Aon mabaling ko Hambat nga rin mabaling nga, igawid ka. Tadamat mayatin nga mga sawa kang kainday. Ay gaman na kinday. Diyan anos mo kanyak. Tsak trumbing agyaman ka ta kayo nana. Kaya nakaspagarigan ta. Dantuman masapsapol ko problema. Dakay ti may sakada kita alis itong asid ga. Ano man? Nadalagid di. Ano kung mga ordi kita ornong ko? Huwag nga ron. Ito di kayo matagasawa. Sapo ya. Pangipatawidan yung tungarod. Kita, ewan gayam. O, ba't na kita palaboy? Awanin na tayo impakatan ti gobyerno, tilinteg. Nga talagang dito palubusin nga dada kita warang-warang. Kailiw kumot ida. Nga kang kanayin idi nga umay. Nga umay agsida iti agigop ti digo ti bulalo. Taora ang bagas na umanayan nga talaga ang gustuhan da digo. Ni Karen manong name ti simublahat. Kalpasan awanin ni Inday. Kalpasan ti duangal daw at nag-aplikar Karen kanut nagad na. Manotawan mambalasan ko. 30 ako na. Bakit nga balasan? Namindwa nga na disgrasya nana. Iso nga rin nagsapol trabaho ka bata. Masapol dati. Adada nga agpadpada ti elementarya. Sino nga rin mga ayawan kadakawa na nga dita. Ninanang ko. Kat isot makamuan ka na iti duwa nga puko na. Iti duwa nga lalaki. Uwan, duwa nga inauna. Po, sa lalaki yung palubos mo namin duwa ka na disgrasya. Adumat kami hindi kita alilaw nana. Wala. Hanggang ka nga dito Kata, siyempre masapol ko katulong ko. Katulungat. Nag-interest ni Karen manunimi. Nga mga multitempla. Yung saan ko ininted mano. Diyan ka mo na apay. Medyo gamin kaslada. Saan ko pa nagtalik ang kuwana. Ado na kinimadmadlaw ko manunimi nga. Agpukaw. So nagbalinak ng stricto manunimi no kwarta. No idi, ket nakalukatlat ta manunimi ti pagkabalak ka na kiti kwarta no kastangag ka. Adda na kiti agbayan. Idi madlaw ko manunimi nga sila damakmaksay. Tas ang kumat nga babantayan ka na ti counter. Itugtugot ko lang ti kwarta no dabasa dinuman ti papanak. Ang alak na tayo panaka-apron ko.
Ay, di apron ko, isot ayan na kiti kwarta, tapno tumakdera, kitukot kulat ta. No datay agsupliak, iti pangkauta. No, dagbayad, iti ang pisok ko. Why? At basit pidpidot na ito na odi manon naming nga kasukat ni Inday. No, dumakit, jakmat kiti mapapalaw. Kapag ta, siyempre, hamat nga tang umanay adya, kwarta nga sweldo na. At pwede kiti kundaway nga, madugtalak nga agilasin kada kiti makan. Kung nakamala nun, naibos amin, hindi kiti po tahit nangilasin ak nana. Sida, iyawid ko. Agad balura, mabalasan ko ta, ididak mo ito sweldo. Hari nana. Basit lang ako ti sweldo ko, di pa umanay, so nga. Napiya lang nga digatangan nila. Kaya pabalasan ko, ay bagang kumamot Kan may sa, no adara kita tad iso kumat mabalim mo iyawid, ngum natin mangilasin ka, kit madi. O, mat ngamin ti matadda, no jak mangilasin na. Alala. Bam da nayunan dato, tapno adamat da. Nayunan dato maluto. Tapno adamat da, para kata kayo, ngayawid mo. Kaya po, aya. Makatawan maten manong namin ni Karen. Wait. Hindi maragip ko ni Janice. Kumusta nga tamat na ni Janice? Di mala nagsusulat. Amo naman ti kompletong hanagang ko kanadres. Nga mapi nga bigla nga nalagip ko. Iso pa lang ti kasasaya ata nga nagyang kanyak ni Janice. Ta iso ti kadagkatan ta talaga nga impaanak na ti bagina kanya. Kiniso pa lang ti nagbaling nga kambalay ko. Kumusta nga tamatin ni Janice? Inton ka ano nga makasara kak tikas kenkwana nga ipaanak na ti bagina kanya. Inton ka ano nga dumteng tikas kenkwana nga hanakon nga panawan nga iso ti anak ko nga mga sikason to kanya. Ket ni saan ko na pupuutan manong name 71 kuntun ti umay nga bulan nga nagkasangay ko. Anyways, ang aldaw manong name nga awan ni Karen nagpakada tadakano. Maban na aramiden. Dakano pa aramid. Paayaban di mestra. Ti anak na manong name. Nag-half day lang ka ready nga aldaw. Inadagsarte nga napinta sa kotse manong name iti sangot ti karinderya. Nga ti amok akit. Dagiti lang napipintas nga restaurant. Iti mabaling nga pagsardingan di kita. Apay nga ta. Aday nagdesaag manong name atayag nga lalaki nga ulandis ti buok na. Foreigner. Jesus apo. Adan samet mabaling nga customer nga foreigner dito. Dapan na inlokat manong name di banger nga sila ridaw. Edita dumsag ti may sa nakalaplapsat nga babae. Nagsidukal ti riknak manong name. Idagsamat ti managkita mi tinapintas ng babae nga kadua ti ulandis ti buok na. Kat sumsumrag na ti karinderya. Umis-isam ti babae. Ngayon masidagadagos kanya. Nana, kumusta kayo? Nga sana ka makauni. Nana Ampi. Nasurok lang upat nga taon, ngawanak. Ano, kaya. Advance happy birthday, Nana. Siyak na Janice. Kung nagtupig kami nga si anak ko. Ito pala nga mabigbig kang kaslasana ka mamati. Janice. Mumikar kararag ko nga dumteng ka. Nga dumteng nga umay naksublian. Nga oray pagbit lang umay naksarungkaran. Pinasgan na po Diyos. Kaya kang kanayon ko kaya kararag. Napigsakay magpalang Nana. Muna taon yun ito nung may panag-birthday yo. 71. Isus Baka abutin yun sa agason. Isus po.
Mga bali ko maano, anak langit nga kabaw. Unang baling nga bedridden. Nataasin nung pwede mga sikaso kanyak no, sa pagarigan. Di mangala kayo, mga sikaso ka na kayo. Anang mangala. Di mabalin yung sweldohan nga caregiver. Kabay lang at ornong ko. Isong nga rin tinakirantanan na. Ay, wag asawa, may saan ka na dyan? How are you? I'm mother. Ano asawa mo? Kasama ka ron. Inaramat ko ornong ko ang kwarta nga pinag-abroad ko. Kalpasan nga apa nga limpenda ka nga ragos. Natahin ng tatan ko kalpasan tin ng mga bulan sipod ng kapuwak dito. Kasla siya kayam tinururay na. Kata, kanin ng mga bulan kat paot pa lang na dyan. Kinititawanin pag may masakbat tibasit nga balay mi. Napanood ko tinagapalay nga nagtrabaho damit asid nga kayam ko textmate ko nga dyan Canada insa pula na employer ko kat hanagbat nga narigatan na nag-aplikar siyempre ka sa katulong da katulong da ngayon nagbalinak nga katulong all around sakpet tagluto kaya mo na nagustuhan da jay lutok nga bulalo din suruyo kanyak at templat na ima sa bulalo katay ito nag-asawa kami imbaga kang kuha na nga ito'y kami nga agnegosyo dito'y Pilipinas iso nga jay iti Manila iti ting nagapastagan meeting restaurant nga kagrunaan na o nga specialty mi ito na imas nga ampis bolalo nana ampis bolalo kinapod no na kidam nana din tugot ko nga menu nana ampis bolalo isot na ka nito bulalo mi dandanitan makatawan at dandagiti na yung naikapil nga naipastag nga sa ngana nagsardeng lang itikapig sa lockdown nga dati tiga po nanawapin nga ang kami nga dagos ka na kumedito so ita nanalokahin ti pabaling na panagbiyahe at ang kami kini Richard na sawag tapno umeda kami sitayan. Gusto gaya. Alalakit, agtugaw kayo nga ron Karen, hanat kahit mo nga, kalit yung ron, agbulalo kayo. Kayo na. Sigun manong naimi kini Janice, rantada ka no, edi mangipasdag dito'y iti sangati restaurant da. Kit kunana ka niya, hindi ka kadinana no. Saanin nga karinderya da ito Pagbalinantan nga restaurant, nananaampis bulalumat lahing ti specialty tayo. Mabalin na akong maanak ko, akit jak kayat nga mapuko na ito. Itapakalaglag pak ti pamilya. Nana, adasan taman labalyo na ako na yo. Ang adan to restaurant dito, kasla agbalin nga eyesore. Yun ang no pagtalinadan na talato no may silpo dal tan restaurant. Nga dagiti sanda akaya iti presyo ti ampis na ampis bolalo iti restaurant di umay da dito Da syempre no ti restaurant na klas pagsirkan daw no umay da pangalan nangina di nga may. Kuna nangingina lang nana ngam ti presyo dito Hindi kasi latan. Dati plano yun. Yung tangay, for sale mat dati abay na nga lute. Abag isuuna
Kasi nga ro din na marenovate ng sa nga malbaliwan tilangana ng mapintaan agraman ti balayo. Agtali na edetoy ay mapalagda ken mapintaan. Itiruar ka nun ay wala. Basta saan nga mabalbaliwan. Ma-renovate ko na di mabalbaliwan. Kayong sa malagdaan. Noon nila kita narukop ng parte na masukatan ngayon dito lang nga nakastilatan. Alawan. Taditoyak mitlat. Ket saan da ka apanawan. Nanampi. Ay nakit mo sawit. Tadito iti pagbalinan mi nga dito iti pagbalinan mi nga panaka main branch. Tamalaksid ka natin nga negosyo. Kada ba mapanunuti asawak ng negosyo? Pagbali mi langin mapanagbakasyon dyan Canada. Oray dualawas o na makabulan mi. Ahong pa anak yo. Barbarang adanton na isungar nga kahit ko dito kami ngagnaed Pilipinas. Tadito kumet lang ipas nga digit agbaling nga anak ko. Anak mi kini Richard. Noon niya ti plinano, di kiti agasawa manong nemi isu iti na aramin. When manong nemi, no idi kit awan ti may parking a kotse, kada kiti customer, kaya nakadadong a kotse ti parking area, manong nemi ti restaurant, na naampis bolalu. Dayta manong nemi, iti nikabil nga placard. At umatlat na kiti umay kada kami, kini Karen, manong nemi, hindi kita ko na tayo nga kita gagangilan nga obrero suno niya ta pagsapulan na nga umay mangraman nga aksida iti nanaampis bolalo. Amad penaksay manong na iti kaado na kiti customer at hadamat ka no kabailan ti presyo. Sabay sa kaaduan naman nga dagiti daduma pa'y putahe iti nanaampis bulalos iti restaurant da Janice ni Richard nga saan isot ara-araken dagiti bapan iti restaurant. Nagbalila nga placard manong nemi iti restaurant tinanaampis bulalos. Agtawin ako niti 80 ti agdama-damaten duwa nga anak ni Janice manong nemi. Uwain, kat pasaremet awisan dak nga mapanak ka numat agbakasyon kadakwada sa jay Canada manong naming tuyak latang kunak mo. Napigsak pa lang ang manong naming titawan kong 80. Adong hardi kiti mas daaw. Nawapay ang sila saan nga agbakit agrakaya tirik na. Uwan manong naming. Ket babayan kini Karen nga nagtuloy manong nemi akadua. Saan ka no amandagan isuna? Tada ka no alatang magtulong keng kuwana. Iti panagkatid ti masakbayan di kiti tuwa nga pasig duwa nga padpadang inuuna nga anak na. Nagbalimot nga nasikan kanyak di kiti duwa nga anak ni Karen manong nemi iti pasaray umayda dito'y balay. Dito'y pekit din ti pagyananda nga giina. Ohen manong nemi. Kada di ugali ni Karen nga David Pidot na manong nemi inikat na. Nagbalinan nga pagpagtalakak isuda nga kiina. Hoy, no ang payad ni Karen kadagduhan nak na sa milata maliklikan nga umay sumarungkar, dumaklawit, digiti agasawa, agraman betan digiti duwangan nak na. Sa ano ka naman tanagan, di posible nga panagbedridan kung tumanong nemi. Tentalagkon, ginikaharin ti amin. Sama tinangkas asawa isuna. Tentalag na kanuta amin na panahon naman ng nemi. Dagiti duwang anak na nga nasisyumpe. Awan ti pagdanagan nyo na. Adda akto. Adda kam to ka dagiti anak ko. Nga makambo ka na kayo. Taape ngamin. Kita sang anak ba't nga kabagyan.
Oras ang kabagyan. Ba't ka sasayatan ng saan nga da kayo? Ganda kam tumata na, siyempre, timang tawid ka na ito, nga. Karinderyayo. Adyak tula mo, manong namin yung tun ka, ama pasamak, itikal kalikagumak, nga idadanon kun, kadagiti aga-amak, nga nasapa, nga napanin ito sa balik ang biyan. Wine, ubingak pa tirik na. Napigsak pa lang ito 80. Baka pudno ti kunada manong nemi, amadanon ko sa nga gasot, nga tawin. Nakakanayon nga karkararag, nasa anak to ko mga bedridden, nasa anak to nga agrigrigat, ti kahit ko talaga mataya ko, gulpen. Nasa anak ko nga agrigrigat. Napaot man tinati pa nagbiag ko, nga pa nagserbik, iti apo. Takang kanayon akmat mapasumusugnal, adumatend iti pag-ipapayak, kadagiti pagang kanan siya natulong, no kasta nga dali kita kalamidad nga dumteng, may sakmat ka rin tumultulong, o may pagunyan, dagiti non-government organization, na pagdawatan, pagkidawan itulong. Dito iti pang pagkasalitak, manong naimi naman pa nagbalin ide, nga biglang naliday, iti pa nakapukaw ko ti pamilyak, nga dumadagiti rigat ngayon na nagpasaran. Kat pakaragsak launay manong naimi, adumat dagiti natultulungak. Nga may sa ni Janice natulungak. Nga kang runang nga mangbigbig, itinepay ko nga tulong keng kuan. Nga isu, kat naandaan tinapintas nga gasat. Gaputa, nakaasawa nga rod, tikas iti asawa ni itangagdama, may sa nga negosyante. Ay man naklaw na manong namin iti anos mo nga nang urnos, kalpasan nga inak insan kang kadit Italiana. Ay man nakman iti anos mo nga nang ibasa, laing mo nang ibasa, kat sapay kumada, damat na ibating nga adal, liwliwakin pagsarmingan tibiyag, kadagiti padak kadibnig. More power to your program, manong, and God bless. Toy nga rodagyaman nga pagayam mo, Nana Ampi.